Hi guys! Welcome to Beth Mary's Lutong Bahay channel. Before this video starts, please like and subscribe to my channel. Hi guys! Nandito tayo ngayon hindi para magluto kundi ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng battery ng relo. Paalala lamang po, hindi po ako professional. Nandito lamang po ako para i-share ko din po sa inyo ang aking natutunan. At laking tipid na rin po nito kapag ito ay ating natutunan. Dahil sa halagang 125 pesos, included yung shipping fee at yung 5 pieces na battery or isang banig ng battery. So pumapatak na 25 pesos lang ang battery replacement natin kapag tayo mismo ang gagawa versus dun sa pagpapalit natin ng battery ng relo sa labas. Dahil pumapatak ito ng 150 pesos kada isang battery, kada relo. Ito pala yung tatlong relo na kailangan natin palitan ng battery. Kung mapapansin ninyo, hindi na sila umaandar. Yan no. Okay, hindi na sila umaandar. So kailangan na natin silang palitan. So, umpisahan na natin. First step na kailangan nyong gawin, buksan nyo yung relo at tignan nyo doon kung ano yung model ng battery para yun yung i-order nyo sa Shopee. So, ito pala yung gagamitin kong pangbukas ng relo. So, hindi siya professional na pangbukas. Ito yung ginagamit ng anak ko sa clay niya. So, ito yung nahanap ko para ipangbukas dito sa relo. I-check natin yung likod ng cover ng relo. Kung mapapansin nyo, merong sa side niya, merong part na naka-elevate doon. Doon natin ilalagay yung tool at iaangat natin yung cover. So, ito yung side na kailangan nating iangat. So, dahan-dahan lang natin iangat tong cover ng relo para hindi magasgas. So, ayan yung battery ng relo. Para matanggal natin yan, kailangan pa nating tanggalin yung white plastic cover na yan. Yan. Tatanggalin natin. Kailangan maging maingat tayo para wala tayong matamaan na ibang parts dun sa inside ng relo. So, pag natanggal na natin itong white cover, tsaka pa lang natin matatanggal yung mismong battery ng relo. So, ito, dahan-dahan ulit natin siyang iangat at i-push back dahil parang meron siyang harang sa gilid. So, push natin siya pagilid bago natin siya iangat. So, ilagay naman natin yung battery. Same din. Push natin patagilid. Then, tsaka natin siya i-press. Para pumasok yung battery. So, check muna natin kung working na yung ating battery bago natin takpan yung ating relo. So, yan. Working naman. So, bago natin ibalik yung cover ng relo, hanapin lamang natin yung ganito yung itsura niya. At yan yung itatapat natin sa stem nung button ng ating relo. Ito siya, yan. At ito naman yung stem, dyan natin siya itatapat. So kapag
kinover na natin siya, kailangan meron tayong madidinig na click. Yun yung click na ibig sabihin natakpan natin ng maayos at naibalik natin na maayos yung cover ng relo. Okay, again back. Is the process with are you Utog. Are you gonna stop? No. Stop first. Are you gonna stop? One more time. No. Are you gonna stop? Are you gonna stop? Ha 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 ha. Regenerate stuff before you come. Okay, got it. Scared.
Thank you for watching, guys!